Okay, dito tayo with Doctora Katigo, favorite natin dermatologist. Doktora, alam ko marami kang pasyente kung ano-ano ang pinapahid sa mukha, di ba? Ano ba muna yung mga dapat ipahid na pwede? O yung ibang mga kabataan natin nag-experiment? O baka naglagyan ng suka, kalamansi, ano bang mga... Unang-una, Oo. kailangan sa pagpahid ng mga bawal, ano, yung ayaw natin nagpapahid ng steroid. So, Steroids, steroid, oo, oo. yung walang reseta. Walang reseta, oo. Kasi maraming side effect yun, lalo sa mukha. Kasi manipis ang balat po natin sa Ang mukha mami eh. ko lahat nung nabubuhay pa si mami, lahat naka-steroids. Yung ano, Nerisona. Lahat bang kahit ano lalagyan niya. Actually nawawala siya. Correct, correct. Ano problema sa steroids pag pinahid mo Ang problema tuloy-tuloy? natin ng steroid pag tuloy-tuloy pinapahid sa mukha, dahil manipis po ang balat ng mukha. Ninipis, tapos lalabas po yung mga ugat-ugat. Tapos magdi-discolor. Number three, lalabasan yung mga maliliit na tigyawat. Pati dito sa dibdib magkakaroon din. So, marami pong side effect siya. So, yung pinapahid kong steroid, pwede sandali lang. Sandali lang, oo. Oo. Kahit na po sabihin natin, may eczema po tayo, ano, sa mukha. Ang pinaka-importante po dyan, pag naglalagay po tayo ng steroid, para ho less potent, nag-moisturize muna tayo. So, may mga moisturizing lotion or cream kayo, papahid muna, bago papatungan po natin ng steroid. Pero kung pwede po, hindi po araw-araw nating pinapahid, kasi nga po yung side effect mas madami. Okay. So, hindi naman talaga bawal to. Yung mga mag-iingat tayo. Correct, correct. Meron ba naglalagay ng mga kalamansi mismo Minsan, sa balat na minsan, para meron, pwede ba pure kalamansi? Anong mangyari? kasi po, asido po ang ano eh, kalamansi. Acidic. Acidic po siya eh. So, I prefer if you want to do kalamansi, inumin na lang po natin, fresh kalamansi juice, vitamin C fresh. So, Pero huwag wag din po iyan, no? ilalagay, wag po ilalagay Ihahalo. sa mukha. Minsan, may napapabalita sa news. Oo. Oh, hindi tayo magbabanggit ng brand, Oo. doktora. Meron siyang binili sa over-the-counter kung saan-saan. Pinahid niya sa mukha niya. Tapos, namula na, ano Correct. ba, pumangit. Ano nangyari doon? Kasi, uso yan ngayon eh. So, may mga products, no? Marami sa kanila may label na rejuvenating. Uso yan ngayon. Kunwari, pampabata. Kasi rejuvenating yun Oh, eh, di ba? ang Oo. tagline nila. Tagline nila. So, Ano laman niya? ang Steroids? laman niya, hindi. Ang laman niya, retinoin eh. Ang laman niya, retinoin. Ito So, yung mga dati ang pang... tretinoin, maganda tretinoin, Oo di ba? nga. Pero, syempre, hindi naman good for all. You know what I'm saying? So, itong Ah. rejuvenating, dati So, pa. tretinoin, it's a good component, pero baka yung dose hindi Yes, bagay. hindi bagay. So, hindi naman yung parang good for all. So, yung ibang pasyente, medyo sensitive, high allergy history. Gumamit sila noon, awa ng Diyos, magkakaroon sila ng reaction, no? So, hindi lang yon. Yung ibang pasyente, meron na silang previous asthma of the skin, eh gusto nilang sumubok dahil gusto nilang pumuti yung mga mukha nila, kilikili nila, yun, magkakaroon ng side effect. So, ang importante lang po, pagka ho hindi tayo medyo, kunyari, nainganyo tayong gumamit, ang kailangan lang po, kung gagamit po kayo, subukan po natin, manipis lang po, hindi po yung parang nilalagay Trial natin. muna, trial. Konti lang, oo, let's try, konti lang, hindi yung Oo. bigay-hilig na marami. Tapos, kunyari, sa loob ng 1 linggo, hindi kayo nagkaroon ng effect, okay, side effect, di, okay, you can continue using it. Pero as soon as, usually po kasi magkakaroon ng side effect, within that 1 week, mangangate, mamumula, magra-rash po kayo, sigurado, dahil hindi po tayo pwede doon. Oh, so magtatanong doktora, sabihin nyo, good or not okay. Okay. Yung may nag-comment eh, Eskinol with antibiotics and Yes. ano, Opo. lumang panahon Lumang yan. panahon, oo, tagal na ginagamit. Pag ginamit natin, ang dumi-dumi Opo. nung Yes, cotton balls. no problem, you can use it. Ah, can use You can use daw. naman po. Ang ano lang po kasi, syempre, for mild acne, pwede naman po siya. Pag sinasabi po natin mild acne, wala po yung mga bukol-bukol. Kasi po, pag bukol-bukol na, kailangan na po uminom ng antibiotic yon or any other drug na hindi po kaya ng pamahid lang. Pero kung mild acne lang po, you can go ahead, use that. No problem po. Ano pa ba? Sa acne, ano? Antibiotics? Pwede ba yun? Or what? May, yung iba,
ginagamit nila mismo yung antibiotic, pero parang pinupulverize nila tapos nilalagay. Eh, mas maigi pagka bukol-bukol na talaga, iniinom. Kasi yung iba parang pigsa eh, Willie. So, yung pigsa na yun, hindi na kaya ng pinapahid eh. Eh, mas maganda pag iniinom na yung gamot. Yung mga agua oxinada, pwede ba yon? Okay. Ano ba tong agua oxinada? May tip po ako sa inyo, maganda yan, tanong mo, Willie. Good, not good? Kasi pagka may sugat, no? Yes, hindi lang, sugat. Hindi sugat po dito. Sa mukha lang, no? Sa pero katawan. Sa katawan. Okay. Pag may nana po, okay, you can do the agua oxinada. But, hindi po kailangan tuloy-tuloy. Agua oxinada to remove the nana, tapos betadine or povidone iodine. Mas maganda po yung follow-up ng mga application si povidone iodine. Kasi po, pagka madalas po natin pinapahid si agua oxinada, masyadong matapang. Matapang masyado po eh. Natutuyo. Bumubula. Natutuyo yung balat masyado, you create another problem. So okay. If it's infection, you can, pag may nana, you can do the agua oxinada, but after the agua oxinada, povidone iodine, si betadine, no? Or similar, no? Tapos, later on, si iodine lang, tuloy-tuloy. No need to do the agua oxinada after. Mas gusto ko kasi magpa-check up kayo sa derma eh, bago mag-ano. Kasi lahat sila gusto nila yung nababasa lang sa Shopee, yes. Lazada. Kasi hindi nga para lahat. Ano bang difference, doktora? Meron bang skin na hindi pwede ipahid? Meron daw mga set-set eh na, yes. Na 1, 2, 3, 4, 5. Yes. Magmumukha kang Korean, yes. K-pop eh. Yes. Alam ko ninyo, kasi really, you cannot blame them naman, ano? Kasi madaming sa on, you know, sa social media. Mura lang consult ni doktora, mabait to. Social super media bad. Kasi, uh-oh. You know, they encourage, you know, yung mga users. Mga bata. Diba? Oo. They, of course, they encourage each other. Ang importante lang po, wala naman yung problema, no, if you want to try it. Ang importante lang po, kapag ho, nakapansin ninyo, gumamit na kayo ng isang set, at parang wala effect, hindi po siya effective. Huwag na ho nating antayin pa to buy another set. You better seek consult. Hindi naman po kailangan ako eh. You have to seek consult with another doctor, no? Maybe another dermatologist near your area to have a second opinion. Kasi po lalo pagka pimples na medyo malala na, tinagal-tagal pa, lalo sa mga kabataan, nag-iiwan sila ng mga peklat na malalalim na peklat. Ano daw pinapahid sa pimples? Sa pimples, sabon, drying soap, kailangan drying natin. Soap. Drying tulad soap. Tulad ng ivory. Ivory soap, pwede dry, rin siya. Dry. Yes, nakaka-dry siya. Tapos, yung mga safeguard tsaka perla panlaba. Oy, hindi ginagamit si perla pang mukha. Ay, hindi siya ginagamit pang mukha. Panglaba siya, panglaba. Labada talaga siya. Labada. Kaso, marami so, oo nga, gusto pumuti eh. Pero hindi po natin ginagamit hindi si perla pang balat eh. Kasi so, po, ivory to dry, pwede pag siya. Pag-dab, pag-sumas oily. Correct. May nag-comment, wala po kami in-endorse si doktora para alam na. Meron po nag-comment, Nivea cream? Nivea cream is a moisturizer. Ah, okay, a moisturizer. Okay lang naman siya. So, pag pimple, yun, after that, okay, drying, ivory, tapos pwede kayong, kanina nabanggit mo na, si Eskinol, over the counter. May Eskinol, mga, pwede. Mga ano mild pa? Lang po. Oo, kasi pang-dry. Pang-dry eh. Pero pagka nga ho, hindi na makuha ni Eskinol, siguro po, kailangan na po talaga magpakonsulta. Peeling skin, peeling lotion, peel. Yes. Peel, anong yung peel? Peeling lotion yan, ang laman noon, si Tretinoin. So, yan yung nandoon sa set ng mga rejuve. Ayun, dapat kayo ang magbibigay. Hindi naman, delikado. Hindi naman. Ang point lang kasi natin, unang-una, kasi nga medyo uso siya eh, no? And then you have to understand, we have been in practice a long time. So, kahit ano pang lahat, pangalan, no? Kahit ano bang so before hindi naman walang yung rejuve. Eh. Before mga bleaching set, yung mga ganun. Pero ngayon may rejuvenating na nilagay, ano? So, ang problem lang kasi natin, from years of experience, yung mga nawili sa paggamit ng mga gamit ito, mga rejuve. Later on, 10 years, 5 years down the road, may magkakaroon kayo ng melasma. Yung pekas na maiitim. Kasama yung side effect. Hindi naman ako nagtitretinoin, doktora. Hindi. Kasi ikaw, you know, you went around the country eh.
Siyempre, yung sun exposure, lalabas siya talaga. Bawal daw magpaaraw kay doktora. Bawal eh. Oo, ayaw natin dapat yung araw. Dapat moonlight lang. Yeah. Vampira tayo. Kahit after, iba ang tip niya, wala na daw vitamin D, di ba? Lina yung hapon sa umaga. No, hapon, afternoon sun, pwede. More, after, ayaw talaga nila ng araw. Oo, mag-sunset na lang. Galit talaga kayo sa sun? Oo nga eh. Kasi nga kami eh, alam mo naman. Yung ano, tanning. Ayaw natin yun. Lalo, tanning sulu. Ayaw natin yung tanning. Unless, gusto na ngayon maputi. Oo, gusto natin mga Pilipino maputi. Ayaw natin maitim. Yung, ano nga yun, hilod. Ay, lupa. Hindi natin gagawin din yun. Dati nakabili ako ng bata ako, di ba? Yung merong parang sponge na yes. Lupa, ginaganon mo. No, we tapos don't like mag kasi pagka may mga tigyawat pa, pag nilufa mo pa yan, ay sigurado lalaki yung mga tigyawat. So, bawal maglufa? Bawal. Bawal. Yung natin ginagamit yun. Bakit binibenta yung mga panlupa? Siyempre, marketing skill siya eh. Marketing skill. Pero sa siko, pwede. Alam mo, sa totoo lang, hindi ko siya ina-advocate eh. Yung paghilod, yung pag-scrub. Unless, ang pasyente ko po eh, construction worker. Siyempre, madumi yung lugar niya. Tuwalya. Good morning, tuwalya. Good morning, tuwalya. Hindi rin eh. But, but si doktora, hindi naging... Paano kayo naliligo? Kamay lang? Oo, sa office lang naman ako nagtatrabaho eh. Ganyan, kamay lang. Pabubulan niya. Kita mo, ibang secret ni doktora. Kung gusto niyo mag-hilod, walang problema. Di ba may bato pa yun sa tabi? Masyadong matigas yun. Ibang, delikado yun. Ibang klase. Okay. Anong sunscreen daw pwede? Doktora, may nag-allergy ba sa sunscreen? Sometimes meron. Pero usually, pagka normal yung pasyente, you can, you know, over-the-counter. Ang importante lang po, SPF minimum 50. Tapos kung 50. Tapos pagka yung dulo, may plus. Pagbigyan natin yung question, ano daw body wash at cream sa mga may eczema na? Okay. Body wash, siyempre, kailangan natin non-scented, no? So, yung pinaka-cheap na over-the-counter, yan si Aking. Mas maganda ba yung soap na mamahalin, yung liquid? Siyempre, may mahal yun eh, no? Mahal so, yun eh. Oo. Kung may budget tayo, pwede, no? Pero, yung over-the-counter, si Dove unscented o Dove sensitive, okay na. So, if you have extra money, you can use yung mga mas mahal pa, no? Last, doktora, yung mga face mask. Yes. Kung ano, honey, egg, egg white, whatever. Uh-oh. Ano yun? Well, it's supposed to rejuvenate the skin. No, you recommend? You ano? As long as walang problem, you know? Food normal. Yun, di ba? Food. Oatmeal. Kung normal ang skin ng pasyente, okay lang. No problem. Pero if you're eczema prone, you're allergic prone, don't do it. Don't do it. Yes. Okay, yes. Ha? Napakaganda ng tips ni Dr. Rakat. Share nyo to para sa mga kaibigan ninyo. Salamat po. God bless. Sinagot namin mga tanong.